Welcome back to my channel at kung bago ka lang sa channel na ito, i-click mo na ang subscribe button at na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga pangnegosyong recipes. Ngayon ay gagawa tayo ng patok na dessert na pwede rin nating gawing negosyo. Siguradong kikita ka dito dahil ito ay magugustuhan ng mga bata. Kung nagbabalak kang magnegosyo, pwede mo itong subukan at gawin para naman madagdagan ang income sa pang-araw-araw. Kaya keep on watching at sisimulan na natin ang paggawa ng masarap na banana cupcakes. Pero bago ang lahat ay mag-subscribe ka muna at i-click mo na rin ang like pati ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na pangkabuhayang recipes. Ang mga kailangan natin sa paggawa ng banana cupcakes ay 3 pieces ng ripe bananas, 1 cup of sugar, 2 pieces raw eggs, 1/2 cup of cooking oil, 1 teaspoon of salt, 1 teaspoon ng vanilla essence, 1 1/2 cups ng all-purpose flour, 1 teaspoon ng baking powder, at 1 cup ng raisins. Simulan na natin ang paggawa ng banana cupcakes. Balatan at i-mash ang mga hinog na saging gamit ang tinidor. Mas lalong sasarap ang recipe na ito kung ang gagamitin mong saging ay yung sobra na sa hinog. Dahil magbibigay ito ng dagdag na tamis at bango sa ating banana cupcakes. At again guys, please click the subscribe button at notification bell para wala kang ma-miss na recipe. At kung gusto mong magpa-shoutout, please leave your comment below para ma-feature naman ang mga comments nyo sa susunod na recipe. Babasahin ko po lahat ng featured comments sa dulo ng video ito, kaya just keep on watching. Alam nyo ba na ang saging ay nagbibigay ng energy sa ating katawan? Ito ay nagtataglay din ng potassium na mahalaga para sa normal na pagtibok ng puso. Pagkatapos i-mash ang saging, ay i-set aside muna ito. Next ay kumuha ng malinis na bowl at pagkakahalu-haluin natin ang ating mga dry ingredients. Ilagay ang harina, sunod ay ang asukal, next naman ay ang asin, at ang baking powder. Haluin itong mabuti para ma-distribute lahat ng ingredients. Next naman ay ilagay ang itlog, ang cooking oil, pati na rin ang vanilla essence. Next ay kunin ang minash na saging at ihalo ito.
Haluin itong mabuti para mag-combine ang lahat ng ingredients. Sa paghahalo ng ating mixture ay dapat laging i-scrape ang gilid at ilalim para walang maiwang buo-buong harina. At kapag wala ng buo-buong harina, ay pwede na nating ilagay ang ating raisins. Haluin ulit ito para ma-distribute ng maayos ang raisins. Ayan, ready na ang ating banana cupcake mixture. Pwede na natin itong ilagay sa ating baking cups. Large baking cups ang gamit ko dito, pero pwede din kayong gumamit ng mas maliliit na baking cups depende sa sukat na gusto nyo. Gamit ang measuring cup, ay mag-scoop lamang ng ating banana cupcake mixture at ilipat ito sa ating baking cup. Mag-iwan ng konting space sa ating baking cup dahil ito ay lalaki pa. Sa recipe na ito ay nakagawa ako ng 9 na malalaking banana cupcakes. Natatakam ka na ba? Konting-konti na lang at maluluto na ang ating banana cupcakes. I-preheat ang oven sa 350 degrees Fahrenheit o sa medium heat. I-bake ang banana cupcakes for 45 minutes sa oven. Ayan, luto na ang ating banana cupcakes. Pero wag ka munang umalis, just keep on watching dahil may sorpresa ako sa iyo sa dulo ng video na ito. Pwede nyo rin lagyan ng icing ang mga cupcakes nyo. At ililink ko sa baba kung paano gumawa ng buttercream icing. Panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo dahil nandoon ang sorpresa mo. Pwede nyong ibenta ang mga banana cupcakes na ito ng by piece or by box. Oras na para mag-shoutout at basahin ang mga comments nyo. Suportahan muna natin ang ating kaibigan na si Mixed Videos Channel. Sabi ni Marga's Vlog, kalamian na dayoy, try niya kog buhat ani. Sabi naman ni Angelica Macapia, wow, sarap naman yan. Sabi ni Loretta Bunag, ay, super yummy egg pie. At shoutout sa mga anak niyang si Erwin at Caris at sa asawa niyang si Lino. Sabi naman ni Victor Murillo, super yummy. Sabi naman ni Rowel Melencio, ang sarap po, maraming salamat sa recipe. Sabi naman ni Mixed Videos Channel, ang sarap naman yan, katakam-takam. Sabi naman ni Vilma Pulvera, wow, sarap,
may bago na naman akong recipe natutunan. Salamat po. At salamat din po sa lahat ng mga nag-comment sa mga nakaraan nating recipes. Ito na ang sorpresa ko sa iyo. At dahil 1,000 subscribers na tayo, magkakaroon na tayo ng giveaways. Abangan sa susunod na recipe kung paano ka makakasali sa ating giveaway program. At kung nagustuhan mo ang recipe na ito, i-click mo na ang subscribe button, like, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated. Thank you for watching!